Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang preview sa pinakabagong home Wi-Fi product ng Dito Telecommunity, ang Dito Home Wi-Fi Prepaid 4G. Kung saan, disclaimer lang po, hindi po ito sponsor dahil binili natin yung item using the Dito mobile app for a discounted price of 680 pesos compared sa 980 pesos na regular price nito at dineliver siya through LBC for free. Or kasama na yung doon sa 680 pesos yung delivery fee. Ang first step ay kailangan ninyong i-register yung dito SIM card na I think specialized yung SIM card na ito para dito sa product na home Wi-Fi. I-download nyo lang yung dito mobile app at may link doon to register your SIM card. And upon successful registration, ay kailangan ninyong ma-access yung inbox ng inyong dito home Wi-Fi SIM card dahil dito ipapadala yung inyong initial password para ma-access nyo yung dito mobile app. Doon sa dito mobile app, i-enter ninyo yung inyong mobile number, yung bago ninyong mobile number for this product and yung initial PIN code. So dapat ma-access nyo yun para makita nyo yung available promos na available for this SIM card. So ba't natin nasabing specialized siya or configured siya for this product? Dahil iba yung set of promos na available dito sa Dito Home Wi-Fi kesa sa regular SIM for cellphones. So makikita natin yung laman ng product. Yun nga dito home Wi-Fi modem. Meron itong adapter, meron siyang user manual, warranty card at nandun pa sa loob yung Ethernet or yung LAN cable. Sa mga susunod nating video, ipapakita natin yung speed test ng dito home Wi-Fi 4G. Thanks for watching!